ASEAN, ASEAN, mabuhay ASEAN, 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 mabuhay. Until you presence it.
I'll tell you.
ay pinagdiriwang namin ang ika-49 na taong anibersaryo ng Ramon Ubusan Folkloric Group sa pamamagitan ng pagbibigay halaga sa mga samut-saring individual na naging bahagi nito sa mga nagdaang taon. Noong September 21, 1972, nang itatag ni Kuya Mon ng ROFG, higit kumulang na 30 mga mananayaw at manunugtog ang unang naging bahagi nito at sila ang mga nagsilbing instrumento ni Kuya Mon sa pagbibigay buhay sa kanyang mga nasaliksik na sayaw. Ang dating pribado at tahimik na bahay ng pamilyang Ubusan ay nagsimulang mapuno ng mga taong umiindak sa saliw ng mga katutubong tugtugin. Dito sa loob ng bahay, sinimulang bihasain ang mga natatanging mananayaw at mga manunugtog ng grupo. Hindi naging iba ang turing ng mga pamilya sa mga kasapi dahil naging bahagi rin sila sa paghubog at paggabay sa mga ito. Makakasama natin ang ilan sa mga kasapi ng ROFG mula sa iba't ibang henerasyon upang ibahagi ang kanilang mga saloobin at di malilimutang karanasan. Ang umpisa kasi niyan, si Kuya Mon from Bayanihan. Tapos umalis siya ng Bayanihan. Pagkatapos sa Bayanihan, meron siyang grupo, yan sila Mama Romy, nandyan sila Mama Dennis, nandyan sila Chito Graco. Tapos ito yung grupo ni Ablan. Yes. Bali, after nandun sila kay Ablan, I think ang pangalan ng grupo niya is Fiesta Filipina. So, nandun sila lahat nun. Ngayon, itong customs, kumuha sila ng magtuturo. Si Kuya Mon ngayon ang kinuha nila para magturo sa kanila. Nung nagturo naman si Kuya Mon sa kanila, parang sabi nila, nag-usap-usap sila na, kasi naging magkakaibigan sila. Sabi niya, mag-form tayo ng dance group. Nako, ayan na, nagsimula na. Nakapag-show na sila. Konti lang sila, nakapag-show na sila na pero dito lang, hindi pa sila walang abroad talaga. Dito lang, local shows. Pagkatapos nun, dito sila nag-rehearse sa Nayong Pilipino. Kasi dito, hindi pa ang bahay kasi nun hindi pa, masikip pa siya talaga. When we started at Nayong Filipino, we have our rehearsals every Sunday. That was for so many months, almost a year. And then, Kuya Mon invited us to join the Larawan Dance Company. Only some of the members. And then we established a semi-commercial group dun sa Larawan. It was Europe Costumes Dance Troupe. And then, Kuya Mon was the one handling the Larawan Dance Company. From Larawan Dance Company, nag-umpisa na si Kuyang establish yung Ramon Ubusan Dance Troupe. Pero nagsasayaw pa rin kami sa Larawan Dance Company at the same time. After nung larawan na yon, naghikayat na sila ng kung sino-sinong mga tao hanggang dumami na, ayan na, nagsimula na ngayon na naisip ni Kuya. Kasi tumutulong din yan sila, pupunta rin sila sa Nayong Pilipino, mga bayanihan na umaalis na, tinutulungan nila si Kuya Mon. Kaya lang, ang natira talaga si Kuya Mon. Siya lang talaga ang nagpursige na, hindi, itutuloy ko to. Kasi nandito na tuloy. Saka siguro yung passion na rin niya doon sa, na gusto niya talagang magturo ng mga sayaw. Tapos, nung dumami na yung mga tao, ayan na, nagsimula na. Nakatutuwang mapakinggan at balikan kung paano kami dinala ng aming mga paa dito sa grupo. It was in 1993, after graduating college at CEU Mendiola, I saw an ad in the newspaper
about an audition for ROFG's European tour. The center was full of hopefuls, promising, and talented dancers. I will admit that I joined ROFG only for the opportunity to travel to Europe. It was after glimpses of ASEAN production at CCP Main Theater that I had a huge realization that this is what I wanted to do, ang sumayaw kasama ang Ramon Ubusan Folkloric Group. I may not actively perform in the company, but my love for dancing is still there. It all started when my cousin invited me to join an audition at the Nayan Filipino dance troupe, which is the main project of the First Lady, Imelda Marcos. It was because of educational scholarship that I auditioned for the group. There were hundreds who auditioned for it, but only 25 were chosen. Luckily, I was one of them. In a few years more, I was also invited by Kuya Mon to join the Larawan dance troupe of the Bureau of Customs. First, talagang dancing is my number one love since I was little. So when I got to college at St. Paul College, Quezon City, I joined the dance troupe. Fortunately, the dancers were under the tutelage of Kuya Mon. And my senior co-members, they tagged me along in an audition, sabi. So, about 20 of us, pumunta kami, dinala nila kami sa YWCA. Nakita namin, ang daming tao, punong-puno siya. So, siguro yung mga seniors nandun, and then may mga trainees, kasi may mga categories nun trainees, senior trainees, and then the seniors, the performing. Malilit pa kasi kami. So, actually, we started younger pa, and 8 years old pa. So, nangyari nun, dito nag-rehearse. So, pag naririnig namin yung music, parang bell na sa amin yun eh. Parang alarm clock, alam mo yun. So, what we do, my sister and I, tumatakbo kami kagad sa labas. Tapos tinitingnan namin, ano nangyayari doon? So, bilang batang maliit, curious ka na, titignan, silip-silip ka lang na gano'n. Tapos upo kami. Upo lang kami sa isang tabi. Tapos, hindi namin namamalayan, naglalaro na kami, ginagawa na namin siyang playground. Talagang takbuhan lang ng takbuhan na gano'n. Sumama kayo dito. Sabi niya gano'n. Maki-ano-ano kayo doon. Kami naman. O sige, sayaw-sayaw, ganyan. Basta kung ano nang gagawin namin. Naging part po ako ng mga anak ni Inang Daigdig taong 1998 sa dalawang reason po. Unang-una pong reason ay yung pong scholarship. Bibihira po kasi yung nabibigyan ng tsansa sa mga squatters area tulad ng Smoky Mountain na makapag-aral. Pangalawa po ay yung pagsasayaw. Sumali po ako ng mga anak ni Inang Daigdig para po matutong magsayaw, and then para din po makalabas din ako ng ibang bansa to go abroad. It was 1991 when I was exposed with the Ramon Ubusan Folkloric Group during my high school year, because one of my cousin was a former member of the Ramon Ubusan of the group, Maricel Gonzalez. There is this beautiful poster of the Ramon Ubusan Folkloric Group. Well, when they tour Europe, when I entered the school gym, I told my classmate, one day I will be part of that group. And then sabi nila, naku, hindi naman mangyayari yan kasi hindi ka naman marunong sumayaw, ganyan-ganyan. Sabi ko, okay, basta one of this day I will be part of the group and I will be in that group. The high school group that I was into is affiliated with the Ramon Ubusan, it's Rizal High School. It was handled by
Mrs. Marlene Erasmo. Marlene Erasmo was a former student na umattend ng mga workshops ni Kuya Mon sa Quezon. So, parang she was a favorite ni Kuya during that workshop. So, medyo tumatak na yung teacher ko noon. Tapos, I trained with her and then eventually, sabi niya, kayong mga dancer, kailangan ni Kuya Mon ng mga dancers for a show sa CCP. Sabi ko, kailangan mag-train kayo doon kasi yun yung next step. Yung kami mga dancers ng high school, yun yung next step talaga. Sabi ko, eto na yung stepping stone ko, eto yung ginusto ko eh. So, yun yung introduction ko with the company. I graduated from Central Scholar University. I started my dancing career or affiliation with Central Scholar University from 2002 until 2006. I auditioned and then nakuha po ako. And then, nagkaroon po ako ng scholarship. My teacher then in Mariano Marcos, Miss Annabel Cabacang, was the dance troupe trainer. And then she said, sinong gusto manood ng folk dance sa CCP? In reality, I just really wanted to see the CCP, the fountain, dahil hindi ko pa siya nakikita. That was the primary motivation. But then again, nung the show started, the first number, it made an impact na kayaw. So, there was one soloist. Her voice was so loud and so rounded. From that first number, I remember her faces. So, many times she went out. So, there were two female that made impact to me with that show of the European one. Diana Sario and Christy Ida. So that's the story. So, when I saw them, sabi ko, I will join that group. I will dance on that stage. Natatandaan ko nung bata pa lang ako, meron akong mga kalaro. Meron isang mataas na burol. Doon kami nagpapahinga pagkatapos namin maglaro. Nagpapayabangan yung mga kasama ko. Ako, wala akong maikwento. O ayan yung bus na yun, sabi niya. Papuntang Maynila yun, sabi niya. Nakasakay na ako doon. Tapos yung isa naman, doon sa Manila, maganda, madaming ilaw, madaming bahay, madaming tao, madaming laruan, lahat. Dumating ang araw, dumating ang nanay ko, pinilit kong sumama ako. Sama ako. Ate ang tawag ko sa nanay ko eh. Tingin ko sa bahay, wow, ang laki. Sabi ko, malaki. Gantuwa ako na. Pagdating ko dito, wala pa si Kuya. Siguro nasa biyahe sila, nasa tour sila. Kaya medyo malaya pa ako noon, laro-laro, ganyan. Ngayon, ito na, dumating na si Kuya. Nagdatingan yung mga dancer, mga malalaking tao na magaganda, ganyan. Tapos, nagpakita ko kay Kuya, nagmano ko. Nasabi ni Kuya, oh, sino tong batang to? Kanino tong batang to? Ba't may naliligaw dito? Tapos sabi, dumating nanay ko, sabi, Kuya, anak ko po. Magbabakasyon lang dito yan, sabi niya. Ganun, Pepot. I actually started since birth. So mga hindi nakakaalam, I'm actually the son of Christine Ubusan. His uncle is Lolo Mon. So that makes me the apo or the grandson of the late national artist. So since birth, I was actually here na. So I hear stories before. Syempre, bata pa ako noon, hindi ko masyadong natatandaan. Pero I hear stories that if they rehearse here sa center. So I'm always there to watch my mom dance and then also yung mga dancers. And then eventually, I got this video of us, Lolo Mon and I. We were dancing outside. So I was really surprised na ganun pala kami ka-close ni Lolo Mon noon. I always go there dun sa corner, paulit-ulit. So tinanong ko sila, bakit paulit-ulit ako dun sa ano? Kasi yung pala, the funny thing is, si Lolo Mon pala pag nagpa-practice sila, laging pinapaulit ni Lolo Mon dahil maraming nagkakamali. So umpisa ulit. So kaya pala, paulit-ulit ako doon. I became a member of the Ramon Ubusan Folklore Group when I was in college, and I can still recall
that it was during my going to second year college then. Ang sarap balikan ng story, no? Kung story ang pag-uusapan, ang sarap balikan ng mga panahon na yon kung papaano ang aming institusyon, ang Philippine Normal University, became an affiliate member of the Ramon Ubusan Folkloric Group. It all started in April 1994 when our dance troupe, the SLSUC Nagbanahaw Cultural Troupe from Lucban, Quezon, went to ROFG Center to learn and train for 10 dances within a month. Then after I graduated from college, I stayed at MIA as taong bahay. At yun, doon na nagsimula ang lahat. Balikan naman natin kung paano sila naging affiliate o kaanib ng ROFG. Samahan nyo kaming magbalik tanaw sa kanilang mga kwentong hindi malilimutan, tulad ng mga paghahanda ng isang palabas, karanasan ng kanilang unang pagtatanghal, at paglalakbay sa loob at labas ng bansa kasama ang grupo. Lahat kasi sa akin, very memorable and unforgettable, no? Like the NASU. There were 15 NASUs. Pinasama kami ni Kuya, NASU 5, 8, 12, and 15, which is the last NASU. Very memorable kasi dun pinakita yung training ni Kuya na ginawa sa amin na kasi he doesn't only train you to be a dancer, he also trains you to be a leader. So pagka yung may mga tours na ganon, you're on your own. Ikaw na magde-decide, ikaw na magli-lead. So parang yun ang testing ground niya sa leadership. Another thing that is so memorable for me is, of course, my first love for dancing. And little did I know that a love story would blossom from there. Doon kasi ako na-booking ng isang senior member na tumawag sa supposedly long distance call na sabi, meron daw nagpapahatid ng message na suitor ko daw in the Philippines, that he misses me, that he loves me. Alam ko na, may cue na ako. Tapos, tinanong ako, may feeling ka ba sa kanya? Oo, crush ko din siya, gusto ko rin siya. So, parang, yun, nalaman ko na fake caller pala. It was actually a senior member na kasama ko on that tour. So, yun nga, and yun pala, that would be a start of my love, may forever pala na hanggang ngayon. Meron akong kwento yung sa Hong Kong. May trip sila sa Hong Kong. Hindi ako dapat kasama dun. Talagang sabi ni, actually sumama loob sa akin ni Kuya Mon. Kasi napili niya ako na sumama doon. Pero ang sabi ko, hindi po ako pwede kasi meron akong exams. High school yata ako. Tapos sabi ni Kuya Mon, sige. Pero alam ko masama loob niya. Itong maganda. Meron kaming dancer na ang kapangalan ko. So may ticket na. Alis na sila kinabukasan. May ticket na. Nagka-problema. Hindi ngayon makakasama. Nag-rehearse sila 1 month. 1 month sila nag-rehearse. Tapos talagang problemadong talaga si Kuya Mon. Nung naisip nila na akong ipalit doon since ako nga ang kapangalan ko siya. Tapos wala naman visa, may passport naman ako. So sa madaling salita, sumama ako. So ngayon parang mas lalo yung pressure sa akin, di ba? Yung pressure talagang hindi ko malaman. Ang mata ko talaga, parang paikot-ikot na lang na kailangan hindi ako magkamali. Tapos lahat sila, syempre, ang mata nasa akin. I try not to mess up. Talagang dinail ko lahat yung mga sayaw na, wow, talagang, pero doon, pagkatapos nun, ang feeling ko talagang, bagsak talaga yung katawan ko eh. At syempre, hindi ko naman pinapahalata yun. Kailangan maging professional ka pa. Yung pinaka-memorable po ng tour ko ay nung 1999, Japan. First tour po namin yan. Bakit siya memorable sa akin? Kasi po, unang-una,
Bata pa lang kasi kami, tinitrain na kami dito eh. So bago pa kami bumiyahe, binibigyan na kami ng mga responsibility. O ikaw sa props, ikaw sa costumes, ikaw ang mag-aalaga ng mga luggages mo. And ito po kasing tour na to, ito yung unang-unang tour na sinamahan ni Kuya sa lahat ng batch ng Smoky Mountain. Dito po siya sumama. Ano yung kanyang purpose? Una, wala kasi kaming mga musicians. Ang ginamit po namin na tape noon ay cassette tape. Wala kaming ginamit na mga live music. Meron kaming isang performance na kung saan kinonceptualize siya ni Kuya Mon. Ito yung panunumpa sa kalikasan. Nagtatanggal kami ng costume. Sumusumpa ako sa ngalan ng bukas na ipagtatanggol ko ang kalikasan. Pag kinakanta namin to, lahat ng audience namin umiiyak. Ang ganda-ganda ng shows namin, standing ovations lahat yan, kahit saan kami mga magpunta. Pero itong show na to na kinonceptualize ni Kuya, ito yung message, nagtatanggal kami ng costume. Sa kabila ng napakagandang palabas namin, maganda ang costumes namin, ito ang totoong kami. Ito ang talagang Smoky Mountain. Nakasuot kami ng mga gusot-gusot na mga damit. Pero gusto namin sabihin sa inyo na sa kabila ng ganun, may mga talento kami, may mga pangarap kami, pakinggan nyo kami. At yun yung gustong sabihin ni Kuya Mon. Actually, hindi na niya gustong sabihin yan. Naniniwala rin kasi si Kuya Mon na kaya naming baguhin yung mga sarili namin. The start of 1999 is very horrible for me because my father died on the first month of 1999. And then I was so parang in a dark place talaga. And then Kuya Mon called me. Sabi niya, tumawag siya. Darna, pumunta ka dito sa Mia, kausapin kita. It was barely a month nung pagkamatay ng tatay. Tapos kinausap niya ako. Anong mo? Anong drama mo, Darna? Anong gusto mo mangyari ngayon? Wala nang tatay mo. Malaya ka na. Nagulat ako. Yung mga drama, yung mga dialogue ni Kuya talaga, parang casual. Paano, ano na gagawin mo ngayon? Hindi ko po alam. May pupunta ako na Cagayan de Oro. Sumama ka. So, he invited me to join to Cagayan de Oro. Pero nung biyahe na yon, akala ko biyahe lang ng Cagayan de Oro. It will actually be a side. We will have a side trip ng Cagayan de Oro na biyahe namin na. Kasi he will talk for the East ASEAN Triangle. Punta tayo ng Malaybalay, may Kaamulan Festival. So, sa kwarto, magka-roommate kami sa kwarto. Si Ate Bubi, umuwi ka agad. Nag-show, umuwi. Tapos, magka-roommate kami sa kwarto. Sabi niya, ganito ang gagawin mo. It was a crash course on dance documentation. Tapos, nagpunta kami ng Malaybalay. Kasama ko pa siya. In-introduce niya ako doon sa 7 tribes. He introduced me to the 7 datos of Kaamulan. Okay po. Tapos sabi niya sa akin, dito ka sumama sa mga matigsalog. Kasi kilala ko ito. Nagpunta na sila sa ROFG. Diyan ka muna sa kanila. Sila ang mag-aalalay sa'yo. Yung binilin ko sa'yo, ha? So, naiwan ako doon. Tapos, sabi ko, noong una parang 30 minutes akong nag-observe. And then I realized na, I need to work na pala. Alam ko may binilin. So, I talked to the matigsalog. I asked them to dance, I asked them to sing, I asked them to play instruments. Kami doon and everything. Tapos, sabi ko, bakit ako pinili? Bakit ako pinapasama? Why I was picked na sumama doon? Siguro sabi ko, he's trying to pull me out doon sa dark place. Sabi niya, parang, kasi it's very traumatic. Pulled me out. Tapos, parang siguro gusto niya akong mag-enjoy ka muna, bakla. Kalimutan mo muna yan. Push mo lang to. Laban lang to. Life must go on. My most memorable performance was when we performed at Cultural Center of the Philippines for Vamos a Belen. And that was the most memorable for me and unforgettable because during that time, when we were rehearsing, nagpa-practice po kami, then Kuya Mon was in the hospital. And then, isang rehearsal namin, nabanggit na si Kuya Mon, namatay na. So, the pressure is high. And then, sabi nga ni Kuya Mon, we need to, the show must go on.
So we are dancing, but our hearts were filled with emotion, sadness. Pero nagawa pa rin namin yung show, naitawid ang show, magandang kinalabasan ng show. The most memorable sa akin na tour I would choose would be the first tour, the Sokagakay tour, the Min on Concert series. You know, this is so special sa akin kasi ang story behind it, not every members know, nagpa-audition ng Sokagakay. A Sokagakay is a religious group in Japan. And yung kanilang isang cultural wing nila is the Min on Concert series. They would choose one, the best of that country to represent the culture and arts. Pagyayabang ko na nag-audition ang Min-On sa buong Pilipinas. Una, nag-audition dito sa Manila. There were two groups na nag-perform. The first group performed, and the second, of course, the ROFG. Right there, on the first number, the Ragragsakan, Kuya Mon knew na nanalo na siya. Why? Kasi, first number pa lang, sabi ni Kuya Mon, stop, dancers, stop. You will repeat again the dance. Bakit ho? Bubulungan yung mga dance. Siyempre, hindi ka makapareklamo kay Kuya Mon, di ba? Then, isa-isa kaming pinicturan. Mugshot. And each succeeding number shall be repeated twice. So, sabi niya, so, sa amin, yung mga dancer at the beginning, hindi namin naiintindihan. Naiinis kami, nawiwisit kami. After 1 month, they went back here to Kuya Mon. And that was March. By April, alam na ni Kuya Mon na siya manalo. So, the rest was history. They were billeted in 5-star hotel sa loob ng 1 month and 2 weeks sa 21 cities in Japan. We had Shinkansen, we had local airplane, tapos meron silang sarili ng production staff that travels with us. Hindi kami nagbubuhat ng costume, hindi kami nagtutulak ng maleta. Wala kami ginagawa kundi magsayaw lang. Ito na, tour na. Ako kung gaano kabagsik si Kuya sa rehearsal, ganun din, mas dinoble pa sa mga higpit na ipinapaano ni Kuya. Katulad ng mga late, mga maling basic, kunting ano lang, fine. Ang di ko malilimutan na first tour, Singapore. Tapos, ang di ko malilimutan doon, yung pagkain namin sa isang restaurant, talagang dinner night yun. Kasi si Kuya minsan nagsasabi na binibigyan ka ng tip na kung anong gagawin mo. Na sabi niya, pag libre ang pagkain, ang orderin mo, yung mahal. Ako naman, Chinese food yung kasi yung hindi ko mabasa. Walang nakakabasa. Nagbabase lang kami sa picture. Ayan. Ay si Kuya nagagalit pag alam niyang yung nakain mo na tapos o-orderin mo pa. Di ba? Dapat yung kakaiba ang o-orderin mo, yung wala sa Pilipinas, yung hindi mo pa natitikman. Eto na, dumating na. Sabi ko, uy, bakit malaki to? Sabi ko. Tapos ang laman, parang scrambled egg lang na nilagyan ng mga gulay-gulay na ewan mo. Sabi ni Kuya, patay ka kay Kuya. Busi mo yan. Nako, ito na. Talagang inubos ko na, napakaanghang pa. Singapore, di mo alam kung anong gagawin mo. Kain. Siguro naawa sila. Yung mukha ko na iba na ang itsura. Talagang inuubos ko yan doon si Kuya. Sabi niya, ganun, Maui. Anong nangyari sa'yo? Yun ang hindi ko makakalimutan. Madaming palpak pero masasayang alaala. Yeah, so when comes to that, yung memorable, so as part of being Batang ROFG, so we experienced to get our own tour. So this is like the own tour of the Batang ROFG. So hindi yung buong ROFG. So it's really fun kasi all of us are kids there. So we dance and then we play music at the same time. So yun yung ginagawa namin doon, salit-salit kami. First tour namin was in Korea. So imagine South Korea. Konting opportunity lang nagkakaroon ng gano'n na makatravel ka sa Korea for
for free, and then of course doing what you love, which is yung dancing and playing music. So hindi ko makakalimutan sa mga tours na yun. Syempre, as a kid, yung hotel experience. So like unlimited food, like your room is really nice, and then you get to meet different nationalities also from respective Southeast Asian countries. So you get to know them also, and then at the same time their culture, kung paano ba siya. Meron kasi si Kuya Mon, because he is a researcher, he is an anthropologist, malalim ang pagtingin niya kasi sa sayaw. Minsan, may moment kasi na tatawagin ka niya, makikipagkwentuhan sa sayaw. No? Sasabihin niya, alam mo ba, ganito akong magtumingin pag nag-i-stage ng sayaw. Yung mga patterns na nadadaanan niya sa mga puno, doon niya nakikita. So, yung isang aspeto na natutunan kong hindi ko makakalimutan sa kanya, yung unpublished dance number 4. Mayroon siyang pinagawang sayaw. Ang sabi niya lang sa akin, panoorin mo to, kuhanin mo ang tape na to doon sa loob, i-play mo, panoorin mo. So, pinanood ko. There's no pattern on it, there's no structure of the dance, then I just learned. And then, sabi niya sa akin, kasama ko yung dati naming isang dancer din, si Ate Joy, na sige, mag-partner kayong dalawa, sayawin niyo yan. At hindi ko naisip na it's a solo dance na ipapasayaw pala sa akin. So that is one. Siguro yun ang isang bagay na hindi ko makakalimutan kay Kuya Mon. Personally ako, sa aking sarili, kasi napaka-unconventional ng teachings niya. Ako PE major, nag-aral ako ng Philippine Traditional Dance sa klase. So structured, Kasi makikita mo kung paano ang mga teachings doon sa libro. Pero kay Kuya Mon, may kakaibang pamamaraan. So, seldom namin siyang makita that time because we're are under with the tutelage of the dance master. Pero pag lumabas na siya ng nakahubad, naka-short lang at saka nakabakya at uupo siya doon, iba na yung atmosphere. Kailangan all eyes ka sa kanya. Sa kanya ko natutunan yung pamamaraan na pag nagturo siya, hindi siya nagde-demonstrate. Sinasabi niya lang. Kaya yung critical thinking ng dancer na home, yun ang isa kong malaking bagay na natutunan. At hindi lang siguro ako, kami sa grupo noon sa PNU, ay dahil ang pananaw niya, mga magiging guru kayo. Kailangan magaling kayo. Kailangan marunong kayong umintindi. So talagang, pagka talagang mahina-hina ang loob mo, talagang hindi mo kakayanin. Because kung mahina ang processing ng thinking mo sa pagsunod sa kanya, may iiwanan ka. So, that became very important and instrumental on the development. Kaya ako naniniwala ako na kapag dancer ka, matalino ka. Well, my unforgettable tour with the group was the Hong Kong in 1995. Hindi ko talaga siya makakalimutan kasi that was my lone international tour with ROFG. At ang biyaheng ito ang nagbukas at lalong nagpakita sa akin ng tunay na disiplina na kinakailangan sa pagtatanghal. Dito ko mas naunawaan ang kahalagahan ng paghahanda sa lahat ng aspeto ng pagtatanghal. Kumbaga, icing on the cake na lang yung actual performance. But the most crucial part is the preparation that you need to undergo. Maliban sa pag-aaral ng sayaw at kung paano ito may sasayaw ng naaayon, you also need to prepare your personal props and things needed by the company for the show. But for the most memorable performance, it was the show at the Manila Cathedral, where I played the role of our Lord Jesus Christ. It was a very humbling experience. Ah, 1995, yung unang-unang batch ng Smoky Mountain, meron silang tour ng Australia. Nag-announce si Father Ben Samas na magkakaroon ng mga representative ng mga kabataan na magtutour. So, ang nangyari, nagkulang ng preparations according to Kuya John. So, na nagkulang ng preparation, somebody or someone told to Father Ben, Father, baka gusto mo magpunta ng CCP. Yun yung pinaka link na from CCP,
Ang CCP mismo, ang nagsabi kay Father Ben, pumunta ka kay Ramon Ubusan. Yun na siya. And the rest is history. During that time when 2002, the president of the Central Escolar University, Dr. Rosita Navarro, tapped Kuya Mon, Ramon Ubusan, to be our dance director. And I was lucky to be chosen as one of the pioneer members of that group. We were 20 that year. And then, nag-evolve, nadagdagan yung mga members namin. And then, nagkaroon din kami ng pagkakataon to join the Ramon Ubusan Folkloric Group. Malaking bagay na sa amin yun noon kapag napapasabak ka, sumasali ka sa mga performances ng Ramon Ubusan Folkloric Group. It was Dr. Larry Gabaw, who is our director then of the PNU dance troupe pa yun, PNU folk dance troupe, and very close with Kuya Mon, no? Nagsimula yon dahil ang PNU ay naimbitahan na mag-participate sa mga gawain ng CCP sa mga shows, no? So we became part of the Ramon Ubusan Folkloric Group when we started engaging with Pang-Alay, no? Ito yung show ng CCP, it's a program of CCP every February. So dahil sa si Kuya Mon at saka si Dr. Gabaw ay malapit sa isa't isa at talagang considered naman na si Kuya Mon talaga ay mentor din ni Dr. Gabaw, nabigyan ng opportunity ang PNU na maging miyembro ng Ramon Ubusan Folkloric Group. So we are actually affiliated as members of the company during that time. And simula noon, kami ay nabigyan ng pagkakataon na maka-experience ng tinatawag na Ramon Ubusan way of teaching, learning the folk dances, the ethnic dances. Noong mga panahon na yon, talagang isang malaking pribilehiyo, matatawag nating pribilehiyo or privilege sa mga performing groups na maka-experience ng ganong klase ng training. Kasi talagang kilala, no? Pag sinabi mong Philippine traditional dances, Philippine ethnic dances, talagang makikita mo na Ramon Ubusan ay mayroong pangalan, no? Para maibahagi. So, yun yung simula. Yun yung nagsimula ng opportunity para sa PNU para mas maging parte kami ng Ramon Ubusan Folkloric Group. Nagsimula ang lahat kay Sir Federico Casejo, ang aming advisor. Pumili siya ng 19 na mag-aaral mula sa college and high school department. Nanggaling kami sa iba't ibang organization. Mayroong galing sa Rondalia, dance troupe, theater group, at iba pang grupo. So, nagkaroon muna kami ng satellite performances, no, sa aming mga branch schools. So, para magkaroon ng baon papunta sa Manila. At dumating na nga yung April 1994. For the first time, nakaapa kami sa bahay ni Kuya na nakahandang tanggapin ang mga hamon para matuto ng 10 sayaw sa loob lang ng 1 buwan. And thank God we did it. Then we had our first grand show at our own alma mater, the Southern Luzon State University in Lucban. Siyempre sa tulong at suporta ng Ramon Ubusan Folkloric Group at ni Kuya Mon. And from then on, nagtuloy-tuloy na siya. Performances sa Miss Universe pageant ng 1994, Concert at the Park, are just some. Kung saan nakasama na ng Sinag Banahaw Cultural Troupe ang Ramon Ubusan Folkloric Group. Or mas tama yata na sabihin natin na nakasama na
ng Ramon Ubusan Folkloric Group, ang SLSUC Nagbanahaw Cultural Troupe. In 2001, because there were so many groups na hinandal ni Kuya Mon, he had Sinagbanahaw, he had maids, or mga anak niya ng daigdig. He pointed out that he wanted to have more of what he can do. And sabi ko, bakit hindi po kayo gumawa ng dito? Parang yung maid sa neighborhood. Gumawa kayo ng sarili niyo nitong parang mga bata din. Oo nga. Tapos malapit pa po. Hindi nyo pamamasayan. Pwedeng hindi nyo pakainin kasi uuwi lang sila. So that idea gave him. And then, ang ginawa niya, he spoke with the chairman and contacted the houses there. Ang original na pinagsimulan talaga ng Batang RO ay nagsimula sa mga pamangkin niya. Okay. Actually, apo, rather. We started like kaming magpipinsan. Like sila MA, sila Anan. So tatlo kami dito noon na bata. So since then, nag-start na kami as a musician. So we learn how to play music, yung rondalya, yung lahat ng percussions, etc. How old am I? Siguro 7 or 6. So elementary pa talaga, maliliit pa talaga kami. So that's how really Lolo Mon taught us to be in this kind of environment na close sa culture natin. Ang simula ng Batang RO, rondalya lang talaga. Rondalya lang ang instrument yung 4. In fact, pati yung nagtuturo, compulsory, pinagtuturo sila. I would like to credit the late Romeo Medina, Kuya Bobot, and Maui for that effort. Kasi talagang pag Saturday, pag alas 9, wala pang tumutunog na rondalya, magagalit na siya. Asa na nagtuturo? Asa na mga bata? Ganun kaagad siya. So siguro, I think 3 months or 4 months muna silang nagrondal. And then eventually, nag-invite si Lolo Mon ng mga kids from other schools. Like it started, I think, mga students ng Rivera Elementary School. Dito lang sa Parañaque lang din. So it's close by, walking distance. So ang daming mga batang pumupunta. Buhay pa si Lolo Mon nun. Sabi niya, Cherry, would you try teaching them polka ball? And I said, ano ka? Nahihilo, kuya? Hindi, polkabalan lang. O hindi seryosong polkabal. Ano yung polkabal? Ay, basta lang, gumalaw lang sila. Siyempre, ikaw ba naman, kung dance master ka, magtuturo ka ng polkabalan lang? Of course not! So, nung nakita na nakasayaw sila, turuan mo na next dance, ito naman. Hanggang yung second dance, third, dumami na. And then, yung instrument na dagdagan from rondalya, nagkaroon siya ng ida. Ang harpa, lahat ng instrumento na meron siya, pinatugtog niya, ganun. And then, after a while din, when Lolo Mon passed away, so nagkaroon na officially ng Batang ROFG, which is nagkaroon kami ng in-house na, what's this? Summer workshop or summer recital. So this is actually annual. Yearly po siya naming kinakandak. Okay, for those syempre na mga kabataan natin who wants to learn folk dancing, folk music. So this is for free. Wala kaming binabayaran dito. So this is actually a good privilege for other kids na makapag-join kasi instead of like staying on their houses, on their homes na nanonood lang ng TV. So all of these kids from the area dito sa lugar namin, so they go here para dun sa summer workshop. What he envisioned really of a Batang RO, sabi niya, Cherry, kaya akong ginagawa yung Batang RO so that hindi mamamatay ang company. Ang papalit sa inyo, hindi katulad nyo. He would teasingly call us bobo. Kapag hindi mo alam yung ginagawa, dancer ka lang, kaya bobo ka. Yung susunod na henerasyon, dancer and musician. They can switch. Sabi niya, kung kasanang pangangailangan, pwede sila. Sabi niya, balang araw, makakapag-tour yung mga yan. And you know that, destiny had its own course. Nung pagkamatay niya in 2006, a few months later, nakapag-tour sila as Batang ROFG and not as ROFG.
Noong 2012, itinanghal ng Ramon Ubusan Folkloric Group sa CCP ang Ugat, Ugnayan, Ubusan bilang pagdiriwang ng aming ika-40 anibersaryo. Matutunghayan natin ngayon sa palabas na ito ang Rigodon Royal, kung saan ay nagbuklod muli ang mga kaanib at kasapi mula sa iba't ibang henerasyon. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin. Magkita-kita tayong muli sa ikalawang yugto ng Ugat at Ugnayan.